So hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. So nandito na naman tayo syempre ngayon sa Jacob Bike and Apparel Shop para sa panibagong bike check. May nabalitaan kasi ako na bagong bike na binebenta dito na 27.5 na alloy frame sa halagang 6,500 pesos lang. Hindi ako makapaniwala sa una guys. Isipin niyo 6,500 pesos na 27.5 mountain bike na alloy frame, di ba? So tara, samahan niyo akong i-bike check itong Tirich Victoria. So ito guys, yon sinasabi ko sa inyo na 6,500 pesos lang, alloy frame. So ano pa hinihintay natin? Excited na talaga ako i-bike check to. Napakamura ng bike. Yan. So tara, bike check tayo. So hello guys, ito yung ating Tirich Victoria na 27.5 alloy frame. So hindi lang frame ang alloy dyan guys. So iisa-isahin natin ano ba yung mga alloy dyan. At bakit ko sinabing napakamura na itong mountain bike na to sa halagang 6,500 pesos lang. Ayan. So syempre, unahan natin o simulan natin sa kanyang cockpit o yung kanyang handle. Ayan. Siyempre, unang-una, may makikita tayo dito. Guys, hindi ko alam tawag dito. Ipaki-comment na lang kung ano yung tawag dito. Siguro guard to. Yan. Yung handle grip niya, matigas. Siyempre, built bikes tayo eh. Yan. At naka-mechanical disc brake tayo. Pero naka-L2-A3 na shifter. Sa kabila, ganun din. L2-A3 na shifter. So, itong ating handlebar ay 700mm na gawa ng Tirich. Kung hindi ako nagkakamali, alloy na rin to guys. Yung kanyang handlebar. Tapos, yung kanyang stem, syempre, gawa pa rin yan ng Tirich na 70mm. Yan, 70mm. Yung headset niya, merong 1, 2, 3 spacer. By the way, alloy na rin yung stem niya guys. Alloy yan. Punta tayo ngayon sa frame niya. Ang frame niya, glossy black. So, ang una ko napansin dyan dito guys, oh, ang ganda ng geometry ng kanyang tube dito. Pero yung kanyang pagkaka-welding, meron na naman tayo ditong uod. Yung uod ng welding, yan. Tapos, ball bearing yung kanyang tube dyan. Ball bearing. Pero pwede daw ito i-upgrade sa seal bearing. Yan. Siyempre, may makikita tayo ito yung ditong Tirich. Aluminum alloy. Tapos, sa taas, may makikita tayong Victoria. Yan. Mountain series. Ang size nga pala ng frame natin ay 27.5 medium. Yan, tapos meron din dito ang Victoria. Meron tayo dito makikita ng 27.5. Yan. At meron tayo dito pagtotornilyuhan kung gusto niyo lagyan ng bike rack sa likod. Yan. Eto pa pala guys, ang maganda rito. Naka-internal cabling na ang FD at RD. So mapapansin niyo, isa at dalawa. Di ba? Tapos yung brake niya nakadaan sa ilalim. So ang linis niyan tingnan. Napakalinis na niyan tingnan pagdating sa kable. Tapos yung kanyang tube dito may pa-curve ng konti doon. Yan. Masyado para sa akin ang aggressive niyan tingnan. Astig tingnan nung frame niya. Punta tayo sa fork. Yung fork niya guys, basic fork. Pero ang taba dito. Yan, ang taba nung fork niya dito. Ito yung una ko napansin. Made of steel lang to guys. Ayan, tapos 100 cm na travel. At naka quick release. Ayan oh, quick release yung kanyang harapan. At syempre, aluminum hubs. Aluminum hubs na 32 holes. Bakal yung kanyang trios or spokes. At naka double wall alloy na Tirich rim. Yung kanyang gulong ay gawa ng CST Jet EPI 27. At ang size ng gulong 27.5 by 1.95 na all-terrain. All-terrain yung gulong natin. Yan. Punta tayo sa kanyang crank. Ang crank niya ay Tirich din. Plastic lang to, nakikita nyong gray. May cover siya na plastic na 3x. So 3x yan na 25, 34, 42 teeth. At yung kanyang FD ay gawa yan ng L2A. Ayan. L2A. Yung ano niya, yung gulong niya ay narrow. Yan. Ay, sorry guys, yung chain niya ay gawa ng narrow. Cogs niya ay threaded 8 speed na 15 to 28 teeth. At ang kanyang RD ay long cage na gawa yan ng L2-A3. So, punta tayo sa seat clamp. Ang seat clamp niya ay gawa ng Tirich na alloy na rin. At seat post niya ay gawa rin ng Tirich na made of alloy na 27.2 300 mm. Yan. So isipin nyo, alloy, alloy, tapos alloy hubs, diba? Alloy stem. So ganda. Ito namang upuan niya, medyo may katigasan at medyo aggressive ba? Para sa akin, aggressive itong tingnan. Yan. Ganda, ang ganda ng upuan, guys. Punta tayo sa kanyang hydraulic caliper. Yan. Ang hydraulic caliper niya ay Tongli na mechanical disc brake na merong 160 mm na rotor. By the way, yung hubs niya, guys, gawa yan ng Huwan. Huwan. W-H-U-A-E. Huwan. Si Huwan tamad. Yan. Tapos meron ditong side stand na built-in. Pero pwede nyo tanggalin kung ayaw nyo gamitin. Pero para sa akin maganda yan. Para hindi kung san-san naka-sandal yung bike nyo. Yan. Tongli na mechanical. Dito guys, hindi siya naka quick release, pero sa halagang 6.5 may pera pa kayo para pambili ng quick release. Yan. So sulyapan uli natin ang Tirich Victoria. So guys, ayan ang Tirich Victoria. Sa halagang 6,500 lang, meron kang mountain bike na aluminum frame, di ba? So, kung tatanungin ako kung ano ang papalitan ko dito sa bike na to, palagay ko wala. Kasi ayos naman yung mga parts na nakalagay dito. Hintayin nyo na lang na masira bago nyo palitan. Pero kung talagang gusto nyo muna magpalit at may pera kayo at may sobra kayo, siguro ang kauna-unahan kong sasabihin dito ang papalitan ay itong grip. Yan. Kasi matagal kayong nakahawak dyan, so dapat komportable kayo. So ito siguro ang sa tingin ko, kung may pera ka at gusto mo magpalit kagad, eh grip. Yan. Ito yung Victoria Tirich 27.5 sa halagang 6,500 pesos lang. Yan. So huwag kalimutan mag-like, share at comment. Nga pala, mag-comment ng salamat Jacob para magkaroon kayo ng pagkakataong mapanalunan ang binigay ni Sir Jacob na weapon attack helmet. So ang gusto niya magkaroon ng pagkakataong mapanalunan ang weapon attack, mag-subscribe na kayo at mag-comment ng salamat Jacob. So hanggang dyan na lang ang ating bike check. Kita-kits sa susunod na video. Salamat! Bye-bye!